Kalasyaw MHO kinonsulta ang mga evacuee sa Regional Evacuation Center. Silipin sa report. Binisita ng mga kawani ng Municipal Health Office ng Kalasyaw ang ilang evacuees sa Regional Evacuation Center. Kailangan daw kasing masiguro na nasa maayos na kalusugan ng mga evacuee. Pag ganitong may mga bagyo kasi, kailangan sa Municipal Health Office namin, yung monitoring namin sa kalusugan ng mga evacuees, strict, talagang tutok kami dito sa Kalasyaw. Ang 21 anyos na evacuee na ito mula sa Barangay Poblasyon, nakakaranas daw ng ubot-sipon. Personal siyang kinonsulta ng health authorities. Ilang araw daw kasi siyang naulanan bunsod ng sunod-sunod na sama ng panahon. Lumikas daw siya kasama ang kanyang nobya dahil nangangamba raw silang baka madaganan ng puno ang kanilang bahay. Yung pag-uubo lang, boss. Nabasa ako ng ulan. Ang 21 anyos na babaeng ito na 8 buwang buntis mula sa Barangay San Miguel, lumikas din kasama ang kanyang nobyo. Pinasok na raw kasi ng tubig baha ang kanilang bahay at nangangamba para sa kanilang kaligtasan. Lumikas po kasi kami. Pinapasukan na rin po kasi ng tubig yung bahay namin. Binigyan sila ng gamot ng MHO. Payo ng Health Authority na laging mag-ingat lalo na sa paglusong sa baha upang makaiwas sa leptospirosis. Gayon din ang paalala na palagi ang maglinis ng kapaligiran at suyurin ang mga pinamumugaran ng lamok upang makaiwas sa dengue. Kasama si Daryl Peralta, Jarek Pasilyao, 1 North Central Luzon.